Good morning guys! Happy Tuesday! Ayan na si Chris, nakaligo na. Kasi na rin si Vicky. Ayun, luluto tayo ng babaunin niya. Yung breakfast na rin. Ito yung chicken fillet na alamakdo. Masarap siya guys. Medyo spicy siya. Yung gravy na lang ang kailangan nyo. Ay, madami namang gravy na nabibili dyan sa supermarket. So, yun. Para mas maging ano siya, makdo. Para kayong may makdo sa bahay. Ang hindi ko lang makuha is yung malaking na sauce nila. Kasi masarap yun eh. Para siyang may gatas. Basta ito, try ko yun. Ano ko yun? Susubukan ko yun. Hindi ko lang mahuli pa yung lasa eh. O kung ano mga ingredients. Anyway, ito yung kagabi. Yung tinola. Inilin ko na lang din para may sabaw si Chris. Ngayon for breakfast. Nagsaing na ako. Hindi kasi ako agad ano eh. Ako agad lumabas. But nagising ako ng 4 yata, 4:30 kasi nag-alas. Ayun, and then yung suot-suot siya guys. Tatulog ako ng suot-suot ko yung braces. Retainers. So, tatanggalin ko lang siya kapag kakain ako. So, ayun. May case naman akong binili sa kanya eh. Hindi kailangan magbaon ng toothbrush lagi. Mabisyo si Pok na to. Nasa center table na natutulog. Good morning, Ki! Ikaw naglagay niyan? Ah, galing oh! Nagising na rin siya. Ayun. May nagtatanong pala sa inyo guys kung saan ko nabili to. Sa ano siya? Sa Walter Mart. Ako nabili doon sa sa Muñoz. Ayan, may ano na siya, may kasama na siya lagayan, nasa 500 ata. Nasa 500. Mas mura yung brown kasi sa puti. Yung puti, nasa 700 eh. Ayun, brown na lang kinuha ko para mura. Pag pag nag-tuyo tayo, may paano tayo sa plato. Para pang absorb sa ng pita. So, isang ano lang din guys, isang ganito lang. Solve na sa isang kainan. Isang piraso. So, ganda niya. Talaga kung meron saan. Sarap. Tapos yung sabaw ng tinola. Yan ang gusto ni Chris. Yung medyo maanghang ang sabaw. Kaya na? Wapo, bagay na bagay sa yung ano mo. May ano nga lang siya. May pork na to. Ayan o, konti. Kalikutan ng bata ka. Meron din siya dito. May tama din siya. Saan ba yun? Ayan o. Sa bridge ng nose niya. Kasi, nung sa Pasig kami, may istante ako na mga dilata. Abagin mo ganun niya. Eh, tumama sa kanya yung dilata ng corn beef ata. Yung basag. Ay, ito, napunod yung dito niya. And then, mayroon pa sa sa gripo naman, sa CR. Diba tumama dito ata? Dapat yung disgrasya yung batang ito naman. Pa yung baguette spade. Kaloka. Buti hindi halata. Ikaw, Kay, gusto mo na kumain, Kay? Si Kay din mahilig sa sabaw eh. Gusto mo humigop na sabaw? Ha? Nakarami ng sabaw yung kagabi. Kakahigop. Sige, wait lang. Bigyan kita. Mahilig siya sa sabaw. Gusto niya pati lagi ulam may sabaw. Nakakarami siya ng kain may sabaw. Ibaboil ko lang guys yung Hungarian sausage. Si Daddy lang din yung nakakaano na ito. May gusto. Ayaw ito ng ng lasa niya. Ayun, ito yung kanin. Prepare ko lang yung baon ni Chris. Yan, nilabas na si Groot. Miggy, lumabas na kasi lumabas na si Daddy. Yung si Kayi, humihigop ng sabaw. Ang lakas ng ulan. Nakaka-works. Ayun, kailan paalis na kami. Nagbook lang ako ng guys, ng Grab. Ayun, meron na. Cookie, Toyota Avanza. 4 minutes away. Ayun, pupunta kasi kami guys sa sa school ni Chris. Kailangan namin siyang ihatid and then kakausapin kami sa guidance. Kasi nga yung nabanggit ko last time na about sa sa misbehavior na naman niya. So, ayun, expected ko na yun ipapatawag ulit kami. Kasi last time na napatawag kami doon is wala yung pinaka-guidance counselor. So, bali, nirelay lang muna sa amin yung problem na nangyari. So,
Ayun, ngayon, dumating na yung guidance counselor. So, kakausapin kami nga. So, ayun. Daddy. Ready na din kaso. Tukan-tukan. Grab na kami guys. Dito na ako nagtog. Grabe ulan. Tumigil na siya actually. Pero ang lakas. Baha dun sa may petrol. Ayan si Chris. Tapos sinabol ni Sel yung yung baunan niya. Buti di pa nakakaalis tong grab. Hindi, walang baon si Chris. Nagkulon ka. Pati ngayon mo yung ID mo na. Bago mong ID. Ang tagal dati bilis-bilis ng ID yung magawa. Ayan. Hindi pala masyado kita. Ano de? Oo. Siyempre, tatlong takes, kaya nahirapan pumili. Tapos matapos pang bibili na ganito. Okay. Kain tayo guys. Dito kami sa sa 7-Eleven malapit sa school ni Chris. Pero gutom na ako eh. Kimchi noodles and then cultured milk. Ito dapat kalaki yung mga Yakult natin. Kaso maharli kayo siya. 42 plus ata yung 47. So ayun, kimchi soup sa akin. Kimchi noodles tapos siopaw. Ay! Nagulat naman ako sa iyo. Nagulat ako sa likod. Tapos kay daddy, noodles din. Hihigop din ang sabo. Tapos donut. Ayun. Tapos dito na lang kami sasakay mamaya. Papunta sa pauwi. Muulan pa rin. Tinry ko din itong bumili na din ako ng sunblock. Pero lagi lang nasa bag. Kain. Lumakas lalo guys, oh. Kaloka. Kaya ako mag-open ng store. Kasi hindi na pupunta yung mga sila Mika tsaka si Dayan. Mga bata muna na naman. So ako mag-open from 4 PM lang siguro kasi may lakad ako. Hindi ko nga alam kung matutuloy eh. Pagkita-kita kami ni Ann tsaka ni Joy sa meet and greet ni Chinky. So, ayun. Mamaya nandiyan sa may Blue Wave pala. So, yan. Mag-open muna ako ng store, guys. 8:30 na. Ligo muna ako kasi naulanan ako eh. Makakasakit din tayo. Batang mahilig sa aso. Yung naalog kay Maggie. Taba. Gagawin bata. Hey, guys. Ayun, nakaligo na ako. Maganda tayo ngayon mag-bleach ng ating ipin. So, ayun, na-try na to ni Daddy noon. As in, effective to sa kanya. Kaya gusto ko rin i-try sa akin. Kasi yan yung ipin ko ngayon. Ayan, sa malapitan. Wait lang. Sobrang dilaw, diba? Stay ng ng coffee, ng tea. Kasi may ligaw ko sa tea and coffee. So, yun. Itong gagamitin ko ngayon, yung 1 hour express lang. Kay Daddy is 14 sheets yun kayo, or 14 pieces yung box na ginamit niya good for 2 weeks. So, ako, dalawa lang ito eh. Kasi, parang free lang to doon sa sa isang galing US kasi to. Ayun. And then, pag, parang nag-promo siya. Tapos sa isang box na yung 14 na, 14, good for 14 days, is may free siyang isang ganito. So, yung free ang akin. Yun, dalawa lang siya. So, baka may effect na rin yan. Diba? At least, at least, check natin. So, ayan. Kailangan ko pala guys ng toothpick. Kasi para ito nakita ko dati kay Daddy. Ginagana ganyan. Yung mga in between para madikit siya doon. Para pati yung gilid, diba, ma-bleach siya. So, kayong pumuti talaga ng bongga yung ni Daddy dito. Yung ngipin niya. So, yun.
alam ko tutuyuin yung ano, yung ipin, kaya meron akong tissue dito. Ito rin yung gamit daw ni Buntis, ni Chris Lumagi. Kaya, di ba, ang puti-puti ng ipin niya. Kaso, ang ano daw nito, ang may effect siya na mangilo right after na ng treatment na to. Sensitive. Ayan, naging sensitive ka. Which is sabi din naman ni Daddy. So, ayan, pag binuksan nyo yung yung laman niya is may film na ganere. Ayan. Oops. Hindi tayo matanggal. So, may film siya. Ganyan. Nandyan yung dalawang strips. So, yung upper and then yung lower. Ayan. Natin siya didikit. So, bago yan, tuyuin muna natin yung ating ipin. Toothbrush niya pala ka, guys. Higa ko. So, kailangan tuyo siya. Di ba? Wala kang bagang. Okay, so, tuyo na siya. Kunin na natin yung zoom ko na nga lang. Ayan. Ganyan ilapat lahat. Make sure yung yung gilid nakalakat dun siya. Ayan. Ayan. Okay, ha? Ayan. Ayan. Next. Ayan. So, yun na guys, lagay ko na siya. Upper and lower na. Ayan. Kung mapapansin nyo, hindi ko na ipapakita. Ang napapansin ko is, nag-ano siya, parang siyang may agwa oxinada. Ano yung agwa oxinada kapag pinatak nyo sa sugat, di ba? Bumula-bula. Ayan, lalo sa mga gilid-gilid. So, ayun, time check tayo. It's 9:09 na guys. Pakita ko ba sa inyo? Basta 9:09. Makatakit ko laway ko. So, ayun. Antay lang natin siya mga 10. Tanggalin na natin siya kasi 1 hour express lang siya. So, tingnan natin kung may mababago pa sa kulay ng ng ngipin ko. So, ayun. Prepare na tayo. Hi guys! Ayun. 10:15 na. Ayan. Kita nyo. Ayan. Lagpas na dapat 10:09 na. Pumunta kasi ako dito sa store. Ako nagbukas. So, ayan. Tanggalin natin yung Dikit. 1 hour lang kasi nakasabi dun sa So, 1 hour lang din. Hindi natin sobrahan kasi pagka nasobrahan siya, masakit sabi ni Prag, lalo na dun sa bandang bandang gums. Nakatulugan niya kasi na overnight niya. Yung 30 minutes.
Ayan. Makailang ano kaya ako nito? Strips bago ano. Hindi wala na sinabi na banlawan pa ako mag-toothbrush. So, yun na. First day. Tomorrow again, guys. And then, isuot na natin ang ating retainer. Wish ko lang nadala ko, ah. Ayun, nadala ko naman. Nandito siya. Pinanguhugas ko pala sa kanya, guys. Hindi toothpaste. Kasi sabi ng doktor is, ano daw yun? Nakaka-cause din daw yun ng pagluwag minsan sa retainer. So, sinuggest niya sa akin, dishwashing soap. So, Joy yung pinanilinis ko sa kanya. And then, separate toothbrush. Yung old toothbrush ko, yun ang ginagamit ko panlinis sa kanya. Tapos, yun. Tapos, nilalagay mo siya ng tissue para hindi siya alog ng alog din. So, ayan. And then, pag kumakain ako, natanggal ko siya. Yun lang naman, tatanggalin na naman siya pagkakain. Malo lang talaga. Masakit. Mahigpit. Milo tayo, guys. Hindi ko na pinapunta si Papa. Dapat pupunta daw dito. Magdadala ng kare-kare. Sabi ko, dali na lang sa kabila kasi maaga din ako magsasara gawa ng magkikita nga kami nila Joy mamaya. Ayun, tapos na-prepare ko na din naman yung mga ipapaship ngayon. Yung mga pahabol na lang ang inaantay ko. So, siguro mga 3 PM or 3:30 magsasara na ako. Ayun, tapos nakausap ko yung pinsan ko na nagtatrabaho sa baba, naghahanap kasi ako, nagpapahanap kasi ako ng magbabantay doon sa bazaar. Parang magbabantay doon, magiging sales lady ko kasi sales lady talaga. Kasi may naasikaso pa ako sa diba, sa umaga. So, pero everyday ako pupunta doon. Yun nga lang, hindi on time. Kasi kailangan, bazaar yun, on time nandun ka na kasi pag nagbabazar kami, hindi pwedeng malate. Pag na-late ka, guys, may tawag doon, may multa. So, kailangan on time, may tao na doon, may magbubukas na. Kaya, yun. So, nakuha ko na yung pinsan ko. Taga lang din naman, taga Parasay. Sabi ko sa kanya, siya lang yung mauuna para siya magiging opening. Tapos sa gabi naman, kasabay na namin siyang umuwi. Kasi, bali, ang namin ni Froggy is, susunduin niya lang ako sa gabi. Ayun, hindi rin siya sa akin sasama kasi si Chris lang may iwan sa diba, sa bahay. Gusto din kasi ni Chris, ayun, good news, guys, kasi gusto rin ni Chris na sumama-sama ngayon sa bazaar. So, magandang yung magandang opportunity, yung magandang timing yung para makabanding kami. And iwas ba siya sa iwas siya sa mga ganong gawain sa school, yung mga nagiging niya sa mga klase niya. Kasi ang anak ko is baka nabubuli din, kaya parang alam niyo yun. Kaya sabi ko, sama na lang siya sa bazaar. And excited siya. Kaya yun, hindi ko na pa sasabahin si Froggy. Ang gagawin na lang nila is antayin. Mauuna din ako doon sa bazaar. And then naantayin niya si Chris hanggang umuwi. So, pag nakauwi na si Chris, saka sila pupunta doon para pag bali susunduin na lang nila ako or mag-stay sila doon ng mga paikot-ikot sila, mga ganun, or magbabantay din. Then pag uwi, sama-sama na kami. So, pinaka-banding na rin namin yun. Diba? Na-excite ako. Oh my gosh. Ayun. Medyo medyo pag ganitong mga bazaar is medyo malaki lang ang kailangan puhunan kasi hindi, yung yung renta, guys, is isahan ng bigay. So, yun. Pero bawing-bawi naman. Kaya, medyo nga lang din talaga, medyo nakakapagod. Pero, ang saya. Yung saya. Tapos yung syempre, yung kita, di ba? Ilang araw lang may may kita ka na, di ba? Kaya yun, nakakatuwa. Malo na lang tayo. Ayun, ano pa ba pagkukwentuhan natin? Wala masyadong tao kasi ang lakas ng ulan. Dapat hindi ako hindi na kami magbubukas.
Tapos sabi ko baka may pumuntang reseller. And then, yung mga ipapaship nga. Kasi gusto ko laging on time ang shipping. Kasi naano kami sa Shopee, wala yung free ship ko sa Shopee. Gawa ng nalilate. Tapos nagka-problema nga, di ba? Nagka-technical problem. So, ayun, nawala yung free shipping ko, guys. Pasensya na kayo. We're trying na may balik ito. Kaya on time kami na nagpapaship sa Shopee. Pati dito sa shop. So, yun lang. Pasensyahan, joke lang. Inaway ko na. Pero, ayun, maano nyo ako, madalas nyo kung maririnig yung salita ko. Nag-ibahan kasi may nakapasok nga lower and upper. So, ayun lang guys. Magsasagot na muna ako ulit. Nanghiram lang kasi ako ng, ng charger dyan kay kuya. Para makapagsagot ako sa Viber at lobat ako. Akala ko may charger dito. Dinala pala nila lahat. So, yun. We'll see you later. Sama kayo Sana matuloy si Joy. Kasi si Joy nagdadalawang isip na naman eh. Ang hirap daw kasi ng taga-bundok. Ang layo niya kasi dito lang sa dito lang sa Blue Bay, Blue Wave. Yung dating Blue Wave, diyan lang yung yung meet and greet ni Chinky. Sabi ko, malapit lang sa amin, one ride lang. So, yun. Kaya kita-kita ka naman. Si Ann din manggagaling pa sa isang event eh. So, hapon daw siya darating mga 6 ata. So, ayun, sama kayo mamaya. Ito kami guys sa Blue Bay. Nandito na daw sila Joy. Eh, mamaya na kami puntang MOA. Bibili lang kasi kami ng ni Chris, yung stapler. Stapler lang naman kasi yung ibang gagamitin meron na siya. Sa damuhan daw. Ito yung damuhan. Naka-close na eh. May daanan dito. Bakit close na? As usual, ayaw sumama ni Chris. Sinabi ko na sa kanya na kasama sila, sila JJ, nila Joy. Ay, di ko pala nasuot yung ko. Container ko. Mamaya na, mapakain pa tayo eh. Okay, dito. Ayan, dito pala. MOA. MOA. Let's start. So, ayun, naiwan na lang siya doon. Pero saglit lang naman kami dito. Meet lang namin si si Chinky. Kamukha yun ni Joy eh. Kaya gusto niya makita din. Nakita ko na sila Joy sa damuhan daw. Sabi ko, andito na rin kami sa damuhan eh. Ito ang damuhan. Ayan, nandun sila sa may bilog daw. Anong bilog? Ayan, kulit talaga ni Joy. Bilog na may brief. Bilog na parang MOA yung niya. Nandun sila. Si na lang. Makikimit ang ka. Gutom na yan. Gutom na yan. Baka nag-reply ka. Kala ko nagre-reply ka pa eh. Wow! Ha? Gutom na eh. Ang payat mo! Ang payat mo nga! Ang payat mo! Tingnan nyo! Kain tayo. Order ni Am. Dahan-dahan. Gutom na. Mamumili ka na lang kasi. Pag-picture na guys kay kay Chinky. Ang linaw naman yan. Ha? Ang linaw naman yung vlog niyo. Ang galing. Nag-cellphone. Ang tangkad, no? Parang ikaw nga lang talaga, Joy. Kamukha kayo. Matangkad lang siya. Kinapos ka lang sa Joy. Nahiya ako guys. Ayun sila. Papicture guys. Dito lang kami. Dito lang kami. Nakakaboy. Nakapawisan ako bigla. Magpapa-meet and greet na raw si Mapi. Hintayin nyo yung announcement. Sinisikreto mo pa. Gumagawa to ng story. Hintayin nyo. Wala kayong may hintay. Ako mag-a-announce. Nakulo ko talaga ito si Joy. Ngayon na din? Diretso na kayo sa Hello. Tumitin pala sila ngayon. Sexy hon! Kung magkamukha sila eh, no? Oo. Sino dyan si Joy? Sino si Chinky? Nawala ka bigla.
Nagkahibalay tayo ah. Nakanaman na naman ako. Uwian na. Daddy, dali mo to. Ayan. Bye, Chinky! Kasi bigyan ka na namin mag-power white lotion namin. Power! Ito instant whitening. Yes, ma'am. So, ito ma'am, may glutathione ng alpha-arginine. So, Uwian na guys! Bye, Chinky! Thank you. Thank you, ate. Thank you. Thank you. Thank you, Twinkie. Love you guys. See you again. Pag kayo pumunta ng Cebu, Ikaw naman yung ano. ako kaya. Ako kaya. Ay, taya ah. Kaya, narinig niyo yun. Pag nasa Cebu, ako yung timing nyo naman na nasa Cebu. No, thank you. Ingat kayo. Thank you, sis. May Ayun guys, iniwan na namin si Andon sa ano. Kasabay namin siya. Tapos nandun kasi sa likod nakapark sila Joy eh. So yun. Tapos nag-grab lang si ano si Ann. Nagpaiwan na rin siya doon. Tapos mag-jeep lang kami dito sa ano. EDSA na yan. EDSA extension. Tapos ayan yung Toyota na ano. Na pinag-iwanan namin kay Tonton. Si Tonton. Tonton! stage niya si Tonton. Oo, stage si Tonton. Pero tumawag na pala kanina yung ano, yung service advisor na nakabili na daw sila ng ano, pyesa, may busted na pyesa daw. So ayun, binilan nila agad para tomorrow daw malaman if yun lang talaga yung problem kung bakit hindi gumagana yung Navi. So hopefully yun lang guys para ma-out din tomorrow si ano si Tonton, diba? Buti pa dito. Not only the Navi, the power mirrors. Side mirrors. Yung side mirror kasi hindi siya nag-fold eh. Kaya ayun. Anyway, punta kami sa MOA kasi bibili nga akong stapler, kailangan ni Chris, and kailangan ko rin sa office ko. So, bali dalawang stapler. And yes, we're out on the streets. You can hear the traffic already. Dito na! Pwede naman dito sa Makay. Ayun, ang daming ano. Ayun. Para kuya. Dito na tayo sa unahan. Yeah. Na ako guys. Oh, si Daddy pumuputi na oh. Tumitisoy-tisoy na. Kasi gabi na eh. Kasi gabi na. Ano na guys, 8:45 na. Antok na ako. Gawin na kami. Ayun, kinumpleto ko na si Chris ng mga ano niya, mga arts, ano. Heart attack. Materials. Grabe. Hindi talaga tayo yung ano, taong pang ano eh. Pang tagitan. Gabi. Panggabi. Why? Pero ikaw, kaya mo magpuyat eh. Alam mo yung mga ano? Nahuli mo nga ako na natutulog. Ayun ang taxi. Sige, nito. Taxi na lang kami guys. Ha? Sige. Sige na, parahin mo na. We're home na guys. Kanina pang ano. 30 minutes ago ata. Nanonood ka pa, Chris? Ayun, naliligo na si... Ay! Ay! Bakit paknit? Bakit paknit? Oh, tingin ka na naman dyan sa salamin. Sino yan? Kahulan mo na naman sarili mo. Hala, sino yun? Sino yun? Paknit? Sino yun? Lagut. Lagut, tira mo. Oh. Aswang daw. Oh, yun. Hello? Nakakawalan niya na naman yung sarili niya. Ano? Sino yan? Ah. Ikaw, buday. Malaglag ka dyan. No. Record ka sarili mo. Tsura niya sa ano, oh. Sige, wala mo sarili, oh. Wala. Ah? Kasi patingnan talaga. May pa siya doon eh. Oh.
Sige, sige, sige. Sige. Talaga. Ayan, tapos na si Chris magano. Naghilod ka, iho. Nagsipilyo ng maayos. Very good. Tuyuin mabuti yung ano, ha. Yung ulo mo, ha. Bago matulog. Ala, dito. Titignan niya. Ano? Lo, ka talaga, pakniters. Ikaw yan, eh. Let's ka na. Tulog na tayo. Sleep na. So, ayun guys. We're gonna say goodnight na. Wala nang ano. Kanina nakatulog na ako sa taxi. Pagdating namin, nagising. At nakatulog na rin pala si Chris. Tapos, nagising na lang. Yun. Tapos, pinaligo ko. Bago matulog ulit. So, ayun, good night. See you tomorrow. Ako mag-open bukas ng ng store kasi meron kaninang buyer. Kasi ako nag-early close ako kasi wala nga ako lang yung tao kanina sa bahay, 'di ba? Ay, sa bahay. Sa store. So, ayun, nagpa-ship lang ako. Tapos saktong alas 3, umalis na ako, nagpa-ship na ako tapos dumiretso na ako dito sa bahay. And then yun, pagdating ko dito, may tawag kung babalik pa daw ako sa store kasi nga nandun siya. Importante daw bibilin niya. Sabi ko bukas na lang kasi hindi na ako makakabalik at paalis na nga ako that time. So, ayun, tomorrow daw pupunta siya maaga. So, kailangan ko mag-open ng maaga. So, ayun. Until tomorrow night.